What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga buddy, we are going to be doing ang laba kasi wala na kaming damit ni Kois James dito mga buddy. Smile What's naman up, dyan. pare? Wala na tayong damit buddy. Wala na tayong damit, pare. Kailangan na natin itong laban, mga pare. Gusto ko na nga rin maglabay kasi suot. Tama. Baka pagdating ng araw magbuburlis na lang tayo. Nagbuburlis na nga tayo. Wala na nga tayong damit eh. Napakainit. Tama. Sobrang init pa, guys. Oh my goodness. Kaya lang kami, higa-higa muna kami kasi pa mawawala itong init mamaya. Larga na. Larga na birada kasi maglalaba kami ngayon at alam nyo ba, high-tech Yung mga washing machine la. yung washing. Champion yung washing machine nila kasi voice activated. No, di ba? So handa na ba kayo maglaba? Kung handa na kayo, ipasok in true. So ayun mga buddy no, so naligo muna kami bago Yes. maglaba kasi napakainit di ba? Tama. Sobrang ng init. Super. Nanunuot. Parang lalambot tayo nito ah. Para tayo niluluto. para nilataang Humba. So mga buddy, so ngayon hinanda na namin yung mga tawag sa labunon, pasakan. Mga labahin. Ay, Labahan. labahin. Abot. Lab- Labhunon. So let's go para matapos na natin to kasi hapon na. Kunti lang yung ang mga labunon ko, guys, kasi nakapaglaba kami last time. Yes. Pero ako hindi ako nakapaglaba kasi nahihiya muna ako. Nahihiya syempre, natatablan din tayo ng tahiya. Pero ngayon, Pero ngayon wala nang hiya kasi wala tayong masusuot. pero hindi kami mahiya kasi wala kaming kasama. Yun, kami lang dito kasi umalis Guys, sila eh. Umalis muna sila, guys. Naiwan kami kasi maglalaba daw kami. Tapos kala namin merong matitirang iba. Kami lang palang dalawa. Yun. Tapos ang big problem din natin dito mga buddy is Voice activated yung washing machine. ito yung washing na Oh. grabe. Saan Ay, nga? Paano to gamitin? Abhig, start na Start. mo diretso. Pag power, start na rin ko. Yung saan mali? Pang-buo ni. Okay, mangwaswas ram siguro ni sila, mangwaswas ram ni giya nga kuan, guys, nang wawaswas lang to nang sa kanyang sarili. So atin na ito ilagay. Oh, lagay na agad. Matik na to? Matik na. Di ito yata ilalagay yung mga sabon eh. Dito yung sabon, tapos fabric softener. Sige. Wala talaga kaming kaalam-alam dito ha. Experiment lang to mga buddy. Sana dito masira. Lago tayo dito kay... GG tayo, guys, parang kung masisira natin ito, wag naman, baka sa labas tayo matutulog kasi papaluin na yung Leo. Lago talaga tayo dito. Lagyan muna So natin. lagyan ito dito. So ilagay na natin yan. Tama ba dyan? Detergent. Detergent. Dispenser. Tama siguro yan. Oh. Oy! Nauna na yung natin, oh. Nauna na yung isang detergent natin, ah. Tapos yung tubig. Tapos yung tubig ba? Di saan natin kukunin? Yung tubig, magpo-flow lang yan ata sa likod, eh. Matik na to. Connected na yata to sa likod, eh. Matik na pala. So may na pala dito, may tubo. Yun, high-tech talaga, parang robot. Baka si Optimus to. Bigig! Baka magta-transform to tapos magaganon. Siya yung kukuso, brad. Baka mag-transform to at baka siya na talaga yung maglaba. Kakaiba tong washing na to. Washing yan. Yan, washing machine. Washing. Ang mga nandito, guys, kasi pagkatapos mong wala eh, pag maon na muna to, pag makuha nating maon to, Matik na yan. Matik na, agad antay lang tayong matapos, tapos Tapos na. tapos na. Konting konting init na lang kasi medyo dry na siya. So may dryer na to. Matik eh. Matik, di ba? Matik na yan. Comment down below kung Wala. ano yung Tagalog ng labhunon. Sa mga Bisaya natin dyan, anong Tagalog ng labhunon? Hindi namin alam eh. Sa mga, kung sino ang may tamang sagot, meron kang mananalo ka ng kuan, free laba. Ano softener? Ano ibig sabihin ng softener? Yung pampalambot ng mga pampalambot ng mga si tawagan ng kuan gan. Labahin. Di. Sige, tawagan ng di. Ang tawag ito ang softener. Softener is Pampalambot ng ng fabric. Kaya fabric softener. Lagi yan. Gamitin natin sunrise fresh. Diba? Downy baka naman. I-close na natin yung hunos, guys. Close ng hunos. Mm. Yun.
Lay, gagi ano ba? Di. Sa may tuplo ko na. I-on sir. Sakto ba na? Uy! Kumakanta! Kumakanta! Tapos. Quick wash lang siguro. Quick wash na yan, no? Quick wash, be. Seryoso? Deep, softener, delay, Ano yan? water level. Oh, wala Ako, nang water napakadami. level. Mag... Ano ba yan? ito pala yung ano guys. Friends, Ang cycle, ito yung mga pagpipilian mo. Dito tayo sa quick wash siguro. Sige. Para mabilis lang. Quick eh. Seryoso ba yan? Baka. Okay. Ito, quick wash. Yun na. Tapos? Tapos, Ano yan? wala na siguro. Start na. Start na ba? Start na. Seryoso? Start na. Ikaw magtublog pa ni. Ano ka magtuslo? Yeah. Ready? Ready? Yeah. Let's go! Guys, wala po akong kasalanan. Si Manny po yung tumuplok. Oy! Mandurugas. Andurugas ka ba yun ba? Huwag naman sana masira to. Ikot siya na walang tubig. Bigig. O di ba tingnan mo oh. Di ba asan yung tubig? Alam mo kung bakit walang tubig, buddy? Bakit? Alam ko kung bakit. Alam mo bakit? Hindi ko alam. Hindi kasi to water washing machine. Air washing machine to. Oh, walang tubig. Hindi na kinanglan ng tubig to. Tingnan mo ba di ko? Uy, ayun oh. May timer na, buddy oh. Ayun na. Ayun na may tubig. May tubig na. May tubig na diba? Hindi. Sumisidlit no? Hindi para sa ano yan eh, sa sabon. Han. Nangangamoy sabon eh. Isti na nila ang sarali. Ano na to? Sigdaan na guro ni bay. Bahala na yan. So guys, update namin kayo kung anong mangyayari dito mamaya guys. Titignan muna namin yung mga galawang moves namin dito. Hindi talaga namin alam kung ano na nangyayari. Update na lang namin kay mamaya. Grabe, medyo lumalabas na yung pawis ko. ano na ba? Ano na ron? Okay lang yan. 42 minutes. 42 minutes. So we will be back after 42 minutes guys. Pag-chill muna kami. We'll be back guys. 42 minutes ha. Sana may progress to. Tawagan mo sila. Majijil. Wala talagang lumalabas na tubig eh. Oh. Hello. Gion na ako. Nag-on kami ng grupo. Sirit. Oy, nanay tubig oy. Tara, nanay tubig. Lom ng tubig. Ano? Yung mukha niyong matutumi, hindi niyo nilaban. Ha? Tapos na namin kuskusin kanina, Brad. Tapos kaya matapos ako yung maligo, kinuskus na namin ng sobra-sobra, nabuang na. Gusto mo makatikim nito ha? Kuskus. Ha? Kuskus ko to sa mukha mo ha? Aperkatin kita ha? Guys, sige guys, manawag rami ako kung mga kalaki dre. Tatawag kami ulit. Sige, bahala naman dira. Sige guys, salamat. Amping mo. Sige, bye-bye. Amping mo, amping. Tingin mo kay Pasalubong. Sige, ayun. So yun mga buddy, so nakonsulta na namin sa master namin. So medyo okay pala yung ginagawa namin Medyo dito. naluwag-luwag na, lumuwag-luwag na yung mga dibdib namin. Oh, kasi medyo ano talaga kami Nakabahan kanina. tayo dito, Brad. kinakabahan Baka kami na masira, masyado. Brad. Baka masira to, napakamahal to eh. Ito mga 20k siguro to. Yung bigap. So kung masira natin parang ilang years siguro nating pagtatrabahuan to. Magiging alipin muna tayo dito. Baka tayo na yung magtatrabaho ng CR. Diyos ko, update na lang namin Update kayo namin mamaya. Diyos Kasi ko. parang A few moments later. So ayun po mga buddy no, tapos na po yung oras ng aming paghihintay kasi pagbalik namin dito mga buddy wala na, off na. power off na siya. Nag-day off na, Brad. Ang bilis. Grabe, so ready na lang natin yung mga ano guys kasi medyo wala na siyang masyadong tubig. Mas madali na siyang ma-dry. So legit na ba to? Nalinis na ba talaga to? Hindi ko alam, basta nalabhan na. Hindi ko nga rin alam eh, kasi nakita ko kanina ano na umikot na eh. Aamuyin na lang muna natin. Yun. Di ba? Amuyin kung ano ba talaga. O kung effective ba yung ano Effective ba natin. yung pag sige. Uy! Pwede. Ano mo? Pwede. Pwede. Pwedeng hindi malinis. Pwedeng malinis. Ano ba? Okay na. Okay na. Okay, mabango. Eto na. Hanger na natin to, syempre. Kaiba talaga tong ano si Optimus Prime na ano, washing. Grabe. Washing machine. Sana yung nagkusot, guys. Grabe, automatic at ayun, medyo pinauga na. Oh, medyo pinauga na. Pinauga. Mamaya. Completely dry na to, guys. Grabe no, may ano na pala to, dryer. Meron na, anong tawag dyan? Semi-dry. Oh. Parang mga ilabyog-labyog yung mga sinina mo, guys.
Ngayon, tapusin na lang natin to para chill na lang tayo. Chill na tayo. Napakabilis talaga maglaba. Basta ang gamit mo ay Optimus Prime na washing machine. Samsung, baka naman. Baka naman. Oh, Grabe mga buddy, parang sa isang iglap lang, like, wala. tapos na. Tapos agad. Legit na pala talaga yun. Akala ko di pa yun nalinis eh. Di, feeling ko hindi pa nalinis pero meron na ang fabric conditioner eh. Mabango na eh, okay na yan. Salamat sa iyo, Downey. Diba? Napakabilis mga buddy. Kung nakita nyo, medyo nag-struggle kami kanina, konti. Kasi di kasi namin alam to paano gamitin to. Nag-struggle ba tayo? Oh, nag-struggle meron tayo. Medyo nakabahan ako ng balig 1/4. Huwag kang mag-alala, nakalimutan na nila yon. Sabi kasi, nanibago ako sa washing machine na to. Like amazing. Oh, champion, Diba? champion. Championing talaga tong ano na to, na washing machine. Washing. Ang nakaganda nito guys kasi kung maglalaba ka tapos ito yung gagamitin mo, mas marami yung time na masisave mo kasi meron ka pang pwedeng gawing ibang mga gawaing bahay. Oh, tama. Pwede Kasi ka pang nakaset na siya. Oh, pwede ka pang maglinis ng bahay Oh. habang siya nang bahala naglaba. Oh, siya nang Nag-transform to kanina eh. Oh, Nag-trans- tumayo to Brad. Nag-transform mararobot. Tumayo. Kaya pagbalik natin, Inusot. pagbalik natin, Tapos na. tapos na, ganun lang Gaan na, kabilis. Brad. So ayun mga banino, ganun lang kabilis Yes. maglaba dito. Siyempre. At kasama ko pa yung championing yung Uy. James Ukat mga buddy. What's up mga championing? Maglaba na tayo. Tara, Yun, mas laba. dumali. Mas dumali yung paglalaba namin. Tama. So, sobrang chill lang yung ginawa namin guys. Lagay mo lang yung mga damit mo. Lagay ka lang sa bonnet sa fabric softener. Champion na. Iwan mo lang, power on mo lang. Medyo struggle sa pag power on pero champion na. Oh, diba? Grabe mga buddy. Ganun lang kadali. Kaya, laban na. Siyempre. Ah. Tapos, Dito na namin tatapusin ang vlog namin mga Siyempre. bad. So thank you so much for always watching my vlogs. Yes. For our vlogs mga Siyempre, buddy. siyempre. So don't forget to like, subscribe, comment share. in my YouTube channel mga Yes. buddy. So kita tapuhon. I am Nathaniel On. And I am James. Peace out. Bye.